Hello! Welcome po sa CMS tutorial in Filipino version, part 10. Okay? Gagawin natin ngayon is eto. So, sa part 10, sa backend uli. Okay? Mapansin nyo dito, ulit ko si header, makikita na natin yung laman nila. So, next, mapansin nyo dito, na nag-add ako, meron na rin silang laman. Footer, meron na silang laman. So, ito po yung code. Explain ko sa inyo. Okay, punta muna tayo sa part 10, backend admin.php. Okay, mapapansin nyo dito sa admin.php. So, dun po sa last tutorial natin yung viewing. Okay, viewing. Data from MySQL. MySQL table. So, ito po yung ginawa ko. Yan, tawag dito. Get the details. Okay, details from database. Display to the form. Okay, ang ginawa ko dito is, gumawa ko ng variable na row header, tapos kinuha ko yung laman ng database. So, kailangan meron siyang include na connect. Okay, tandaan nyo, ito meron dapat siyang include dito sa taas na connect functions. Okay, next, saan na ba tayo? Sa header, ito, dito sa my header, form header process. Dito, MySQL fetch associative array, MySQL query, select asterisk from header. So, lahat kinuha ko. Okay, ito po yung pinaikling version lang. Okay, so hindi ko na sila pinagpasa-pasa sa mga variable. Kasi pwede ko rin siyang ilagay sa variable. For example, query is equal to MySQL query, ganyan-ganyan. So, pinahaba pa yon. Ito, pinaikli na lang siya. So, MySQL fetch associative, meron tayong open dito, close. So, kailangan lang tama yung natin. MySQL query, select asterisk from header. Okay? Pinaikli lang siya. Ngayon, si header is equal to, dahil kunyari ko to, row header. Ito yon, row header, header. So, itong header na to, ito yung fields sa, ito yung columns. Okay? Fields sa database. Okay. Si header, bilisan mo. Ito, header na yon. Si header, my website. Okay, yun. Kinuha ko yun. Ngayon, display ko na lang siya dito sa loob ng text area. So, papansin nyo, kailangan mo lagyan dito ng PHP kasi HTML ito HTML. So, kailangan PHP echo header. Ito yon. So, nilabas niya yung laman niya. Okay? Ayun. So, part 10 yan dito pala siya. Sorry. My website. Okay? Tapos, sa page content, mag-add uli ako. Diba? Sample lang. Ayan. Then, save ko. Okay? Punta ako sa page content uli. Ayan, dalawa na sila. Kanina home lang, ngayon meron na siyang about. So, itong action na edit and delete, wala pa yan. Mamaya, gagawin natin yan. Okay? So, yun. Nilagay lang dito sa my content. Siyempre, hindi mo naman kailangang ilagay dito sa sa adding form. So, kailangan maglagay tayo ng HR dito. Ibig sabihin ng HR, horizontal rule. Tapos, ito po yung mga pages. Okay? So, ngayon, mapapansin nyo dito, ito is na-update lang natin, di ba? Kasi isa lang po Isa lang dapat yung header at saka isa lang yung footer. Ayan, isa lang yung header at isa yung footer. Pero, dun sa content, mga pages, marami, di ba? So, dito sa query niya, dito sa my pages, ito yun ito yun, my pages. Mapapansin nyo yun, nagdadagdagan. Okay? Pero ito, syempre, hindi natin pwedeng dagdagan. Kailangan isa lang yan. So, kailangan, pag meron ng isa, update na lang. Hindi na siya pwedeng dagdagan uli. So, mamaya ituturo ko sa inyo yan. Pero ito, puro dagdag yan. Maglalagay ka ng page title, home page, about page. Okay? So, ito yung code.
mapapansin nyo dito, isa lang siya dito sa header dahil isa lang dapat. Row header, PHP echo header lang. Pero sa content, dahil maraming pages itong content na to, kailangan magkaroon tayo ng loop. Kailangan kunin niya lahat ng laman ng database. Okay? So, dito, meron tayong page title, action. Okay? Select asterisk. Ito, tingnan nyo, pinahaba lang ito. Query is equal to MySQL query, select asterisk from. Pag asterisk, lahat. Ibig sabihin lahat. From contents table, di ba? Okay, kinuha niya lahat. Ngayon, while row, myfetch associative query. Okay? Ito yon, while. Lahat, i-echo niya. Page title. Page title lang i-echo niya dito. Okay, bakit page title lang ang ilagay ko? Pwede rin ilagay yung content. Okay, kasi yung content ipapakita natin yan sa edit mode. Okay, kasi dito, wala pa tayong edit, hindi pa gumagana. So, nilagay ko pa lang yung page title. For example, page title, contact. Ayan. Ay, ano ba yung syntax? Sorry po. Contact. The contact page. Okay, blah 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 na lang. Okay. Save. Ayan. Save. View page content. Ayun, si contact. Nadagdag na si contact, di ba? Ngayon, ayun. Hindi ko lang pinakita si content. Pinakita ko lang si page title. Pero naglo-loop siya. So, while. Ibig sabihin, habang may laman, pinafetch niya. Okay? Ito naman kasi, wala siyang while loop. Dahil isa lang siya dito sa header and footer, header lang, echo header. Ito lang siya. Okay? So, sana huwag kayong malilito. Kapag isa lang, ito lang. Okay? Pag hindi na tayo nagdadagdag, update lang mamaya yan. Punta tayo sa footer naman. Ito naman yung details. Details. Okay? Details pa mo. Details. Okay. Katulad lang siya ng sa header. Footer naman ito. Footer process. Okay, echo footer. Okay. So, yun. The footer. Ayun, sana naintindihan nyo siya. Okay. So, sa palagay ko, hanggang dito na muna yung i-explain ko sa inyo. So, maraming salamat po sa panonood. At, paalam.